Hi guys, nandito na naman kami sa Baguio. Lumabas na naman kahit umuulan. Tingnan mo. Ito pala yung kasama ko. Umuulan na siya. Nandito kami sa New York City. Di ba? New York City and Bornham. So makikita niyo diyan si Jose Rizal. Ayan. Wait lang at tatawid tayo sa pedestrian. Kailangan natin tumawid sa pedestrian, guys. Bawal yung dito. Asan si Bara? Asan si Bara? Kasan si Barang? Ayan. So ito pala yung guys, yung Bornham Park. Nasa New York kami ngayon, kaya medyo maulan ang panahon. Diba? Dong! Dong!